mga kakusina, andito na naman si Ay Kusina upang maghandog sa inyo ng isang recipe. Ito po ay kakanin kasi made of ground rice po siya. Kaya i-consider po natin siyang kakanin at it belongs to dessert. Kinakain ito as dessert. Pagkatapos nating kumain ay itong panghimagas. Ang gagawin ko po ngayon ay gagawa po ako ng buchi with red Monggo beans filling. So, ang mga sangkap natin ay yung red Monggo beans, malagkit na ground rice, kamuti, mashed kamuti, o ground rice, yung rice talaga, giniling na bigas, sugar, at saka hot water. Hindi po makumplito ang ating buchi kung walang sesame seeds. Kailangan natin ng sesame seeds as coating. At saka, so, ihalo na po natin yung ating mga dry ingredients. Ito, yung malakit at saka yung rice flour, yung malakit flour at saka yung rice flour at saka sugar. Hindi kailangan natin ng maraming sugar. I-mix lang natin. Kailangan din po natin ng oil mamaya. Ito na po, tapos na po ang aking pagbilog ng ating buchi. So, ngayon, ilalagay ko po siya sa ref para maging matigas po siya. Masarap po rin siya pag ilagay sa ref kasi maging crispy po siya. And after natin siya, pwede na siya ilagay in 30 minutes, 1 hour, 2 hours. Depende sa inyo. Pero yung iba po, ang gagawin ko, i-frozen ko siya. Kasi pag may bisita ko, may nakti siya kung ipalabas. Kasi pwede naman siya na frozen at saka agad prituhin. So, mag-start na po akong magpainit ng ating mantika. Ngayon po, pipirituhin ko na po yung ating buchi. So, maglalagay na po ako ng oil sa ating pan. Kailangan po natin ng maraming oil para lutang yung ating buchi. So, ito na po. Mainit na po ang ating oil. Ilalagay na po natin ang ating buchi. Pero before natin ilalagay, bibilugin po natin ng ganito pa. Bibilugin po natin. Parang tama po siya sa bilog.
po natin siya kasi luto na po ito. Ang bango po niya. Ito na po, luto na po ang ating buchi with red Monggo beans. Ang ating filling nito, yung palaman po natin. So, titingnan na po natin kung ano po ang kanyang, kung luto na po siya sa loob. Ito po ang lambot niya po. Medyo mainit po, pero kayang-kaya naman sa kamay. So, tingnan po natin yung mainit pala. So, luto na po siya. Buchi at napakasarap po niya. Crispy po siya kasi niref po natin. Ang bango po ng sesame seeds. Ito po siya. Ipakita ko yung texture niya. Malambot po siya. Ang sarap po ng ating buchi po. Malambot po siya at napakabango po ng kanyang sesame seeds. Ngayon po, tapos na po tayo nagluto. Sana po nagustuhan ninyo ang recipe na inhandog ko po sa inyo ngayon, yung buchi recipe with red Monggo beans filling niya. Sana po nagustuhan ninyo ito at sana po may natutunan kayo at pwede niyo po itong gawin as negosyo, as pag may handaan kayo, meron kayong dessert na ihandog o panghimagas na ihandog sa iyong mga bisita pag may bisita kayo sa bahay. Maraming salamat po sa iyong panunood at maraming salamat po sa laging nanonood po sa akin at lagi pong nagko-comment sa akin. Maraming salamat po sa inyo. At sana po sa susunod na video manunood po kayo ulit at sana po nandyan kayo sa magandang kalagayan, malusog na pangangatawan, positive lang po tayo sa ating buhay. Maraming salamat po sa inyo ulit. At please don't forget to like, share, comment, and to subscribe to my channel. Maraming salamat po at saka may the Lord bless you always. Maraming salamat sa inyo. Bye!